Nakatulog yung tuhod ko ah. Macho dancer mode. Ay, sorry po anay. Sira ako. Shit, ang dulas. Ay, nako. Pasalamat lang tayo, di mainit. Ano po yan? Tae ng musang? Ay dana, sakit sa kuko. Video tayo ni. Hindi ahas po yan ano. Di siya ba natatay kanina? Kay coach ba yan? Joke lang. Coach, joke lang po. Ba't may pusa? Meow. Meow. Dito pa niligaw? Sino yan? Meow. Ibon nga siya. Ay, ibon yun? Nasaan sila? Ang galing. Maya, ganon? Ay nako, patay na ang kuko ko. Ay, tagal naman. Ilang minuto pa ba? Ay nako, kwarta sa tuhod. Ay nako. Sana okay pa yung kuko ko. Naano lang yan, nakukunin.